Yan mga kapatid, nakuha natin yung problema. Ang problema is eto nga, may kawad na dumidikit sa live wire. So kaya nagpa-fluctuate yung ating kuryente. Isang taong tumutulong sa mga kababayan, kanyang mga alam binabahagi sa kabataan na nangangarap din na makaahon sa buhay, makatulong sa mga kapwa na walang-wala sa buhay. Siya si Kuya Levens Katapang sa kanyang YouTube channel. Hello, magandang hapon mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel, Levens Katapang po. Muli po nagbabalik ang inyong kabaka, kamagsasaka, kabarangay, Levens Katapang. Muli tayo ay magagawa muna ng isang content kung saan ito ay papakinabangan ng ating mga kaibigan, mga kabarangay na nagnanais magpunta o magtrabaho sa isang dairy farm, no? Especially kung ang plano nyo ay magpunta kayo ng New Zealand. So yun. So ngayon po ang ating gagawin ay maghahanap tayo ng problema, no? Problema. Hindi po. Maghahanap po tayo ng problema kasi itong aming farm lagi na lang may problema sa power. So kunin ko yung aking tester. Ito po ang ating gagamitin, no? Itong tester na to para mahanap natin kung nasaan ang fault ng mga pens na to. Minsan kasi somewhere around the farm makikita nyo may nakadikit sa kawad, no? So yun yung nagiging problema, kaya bumababa yung ating kuryente sa mga pens na kagaya nito. Dahil po ngayon 1.7 lang yung power. Ewan ko kung nasa ng problema. So anyway, maghahanap tayo. Hanapin natin kung nasa ng problema ng ating mga pens, ano? Samahan nyo ako. Wala akong tagahawak ng camera, so kaya tahawakan ko na lang din kayo habang tayo nag-test ng mga pens, ano? Sige, samahan nyo ako, pakikita ko sa inyo. Bago ang lahat, kailangan ang gawin nyo pag kayo magte-test ng power sa inyong mga pens yan, kailangan pumunta kayo kung saan nandun yung main source ng inyong power. Kung nakikita nyo yung kubo na yon, ayun yung source ng ating power, no? Dito tayo sa ito dito makikita, maano natin. Ang gagawin natin, i-off muna natin yung mga ibang pinupuntahan ng kuryente. Turo ko sa inyo. Ang gagaling ang ating source ng kuryente. So yung kawad na yan, papapunta ron, yung kubo na yan o yung shed na yan, yan yung dyan nandun yung main unit, no? So ito papunta dito, tapos dyan sa poste na yan may papunta dyan, tapos doon sa poste na yon may papunta doon, tapos ito ayun yung ano na yan, yung orange na yan, makikita nyo papunta doon yung isa, papunta doon yung isa. Gagawin natin, i-off muna natin yung papunta doon at saka yun siguro yung isang yon. Sige, i-off natin to. I-off natin itong mga power. Tingnan natin kung nasa ng problema. So naka-off yung dalawa doon, naka-off na yung dalawang yon. So tingnan natin kung tataas ang power. So 9.6 ang fault o 10.2. So dito sa side na to may problema. So yan, dito naman tingnan natin kung may fault din
1.9 din. 2.8. So may problema rin. Try natin tong i-off. So tingnan natin kung may power dito. Oh. May fault din dyan. May fault din. Ang dami ng fault. Oh. Off ko rin. Tingnan natin. Dito lang muna tayo mag-iikot para malaman natin kung nasaan yung fault ng power. So, ito na lang yung bukas. Ito na lang. Alam pa ng fault nito. Ito nandito ang main problem, oh. Napakalaki ng fault niya, oh. Yan, nakita niyo yan, yung 13.14 yan. Fault yan. Fault po yan, mga kapatid. So ibig sabihin may problema ito. Itong side na to. Itong side na to ang may pinakamalaking problema. Kasi yun sa kabila, ang meron din dito. Meron din. Pero hindi siya ganun ka taas ang fault niya. So 7. Oh, 7.3. Sige, hanapin natin. Hanapin natin kung saan ang problema. Yan mga kapatid, no, tinest natin lahat yan. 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 Ito pala, dito pala yung fault. Tinest ko siya ngayon. Kanina. Ganyo. Ang fault niya 30. Yan o, 35. So nandito po sa side na ito yung problema, kaya mababa yung ating kuryente. So hanapin natin, check natin kung nasaan yung problema nito, oh. Tapos sa kuryente na lang 2 kasi sa taas ng fault dito, oh. Yan. Let's go, hanapin po natin itong side na to. Kasi pinaglagyan doon ng bowl, baka yan nag-aaway yung bowl. So may sumabit dun sa mga kawad, no, or may natanggal na insulator. Let's go. Okay, let's go. Hanapin natin ang problema dito. Babaybayin natin itong mga pins na to. Makikita natin yan kung may nakasabit kung saan man. Yan, tumigil tayo dito. May switch din dito, eh. Tingnan natin kung may fault siya. So wala po siyang fault, zero ang fault niya. So ibig sabihin, mula dito papunta doon, walang problema. So check natin to. Dito may fault. O 35. Wala dyan, wala sa papunta dyan. So ito, either ito ay isang connection yan, yung cross the line na yan. Check natin. Yun, naandito po sa side na to. Itong fence na to. Hanapin natin. Let's go. That is ating bike. Hanapin natin kung nasa na problema. Switch din dito, eh. Dito may problema dito sa side na to, pero check ko yung kabilang side kung may problema. Pag walang fault dito, nandun sa isang fence na yun, napakalaki, 35, eh.
ito halos wala, 1.4 lang, so walang fault yan. So nandito ang problema sa isang to. Sana nandito makita natin. Let's go, hanapin natin yung yan ang nga po, hindi tayo nagkamali. Hindi na nga tayo nagkamali, tama yung tester natin. Ito po oh, yan oh, kita nyo yung kawad na yan. Yan, nakapulupot dito sa live. Tingnan natin ha. Ito ba eh? Yan o, yan ang fault nya. Yan, nakita nyo itong kawad na to nakadikit. Try kong yan o, ilalayo ko yan hanggat maaari mawala yan dyan. Yan, ating anuhan, tapakan ko lang muna or alisin ko siya. Yan o, wala nang nakakabit dito sa pangalawa. Tingnan natin kung tataas ang power. Yan o, wala nang fault. Yan na, 0 na. Oh, kaso 3.3 pa din. 3.4. Okay na yan kaysa kanina. So nakuha natin ang problema. Itong kawad na to dumikit. So kailangan to alisin ko dito. Yan mga kapatid, nakuha natin yung problema. Ang problema is ito nga, may kawad na dumidikit sa live wire. So kaya nagpa-fluctuate yung ating kuryente. At nakuha natin ang etong sakit ng ulo, no? Nakuha natin, fix natin dahil dito. Yan. Ito yung tester na ginamit natin, no? Ito yung tester na ginamit natin. Kapag kayo ay may problema sa power, make sure na meron kayong tester na gagamitin, ano? Para makuha nyo, hindi po pwede yung ano-ano lang ba, parang guess, no? So ang kailangan, meron tayong gamit na to find out where is the problem, mga kapatid. Yan. So mga kapatid, isang simple pero importanteng trabaho na naman ang pinakita ko sa inyo. At sana meron kayong konting natutunan sa ating munting video, no? Ito po ay isa sa mga magiging trabaho nyo siguro once na napupunta kayo dito sa New Zealand para mag dairy farm worker, ano? Yan. So muli po, isang magandang hapon at maganda ang naging resulta ng ating trabaho ngayong hapon na to. Nakita natin ang problema. Sana meron kayong natutunan or nadagdagan ang inyong kaalaman or ang inyong idea para sa mga ganitong trabaho. Muli po, ito ang inyong kabaka, kamagsasaka, Levins Katapang po. God bless. Ingat po tayong lahat.